I love Kai, and he's a special kid. He's got so many different. His skill set helps us, and while you haven't seen it a whole lot. CJ Bruton nagsalita na tungkol sa kanyang mga Pinoy critics kung bakit maliit lamang ang nakukuwang minuto ngayon ni Kai Sotto. Ano nga ba ang kanyang dahilan? Pero bago natin pag-usapan yan ay mag-subscribe muna tayo sa ating channel para sa latest update. Ayan na, Adelaide 36ers head coach na si CJ Bruton nagsalita na about kay Kai Sotto tungkol sa development ngayon ng ating bata sa kanilang team para makapasok ito sa NBA. Sa 14 minutes lang na binigay niyang laro kay Kai sa loob ng 3 games. Yes guys, 14 minutes lang sa loob ng 3 games ngayong 2022-23 NBL season. Sinabi nga na si Kai daw ay isang special kid. Yung mga skill set daw ni Kai ay nakakatulong sa kanila na malaki kahit hindi naman daw nakikita ng karamihan. Sinabi ni coach na nandito daw siya para sa kanyang job na manalo ang kanyang team. Kailangan niya maging successful. Maging successful daw itong city ng Adelaide at syempre ay mas lalo mag-improve pa daw si Kai. I'm not here to hurt the kid. I've had enough death threats over my time being here. And again, I'm not here to cry and someone feels sorry for me. But I care for this kid getting better and improving to one day achieving his goal, which is ultimately playing in the NBA. Yes, you do need to take the floor and play a little bit more. I need him to keep impacting the 36ers the right way that I need for us to be successful, for him to keep growing. And I have more coaching staff with me this year to impact his development and growth. And when he does touch the floor, again, bit by bit, he's going to keep improving. Sa loob ng 3 laro, umiskor lamang si Kai ng 4 points, 10 rebounds at 3 blocks. Sinabi niya na hopefully daw ay mas marami pa daw na minuto ngayon si Kai kaysa sa minuto na nilaro niya nung nakarang season. Alam ko ikaw ang coach dyan, di ba? Dapat nasa sayong mga kamay yun pero hindi mo naman ginagawa. Inaasahan din daw niya kay Kai na mas better numbers ang makuha ngayon kaysa sa last season na nag-average lamang ng 7.5 points, 4.5 rebounds at 0.6 assists. At average minute na 15 minutes. Sobrang laki daw ng expectation kay Kai. Marami daw nag-expect na pagbalik daw ni Kai ay ngayong season ay magiging starter daw ito kaagad-agad. Sinabi niya na hindi niya nakita si Kai sa loob ng 6 months ngayong off-season. Bumalik lamang ito ilang linggo pa lang ang nakakaraan. Kai Sotto to tick over boxes, but he's doing everything. I thought I mentioned a video today, just his impact, and while it was a very short impact, they were winning plays for us. And if you go back and watch Kai Sotto's minutes, you'll understand by taking away 2 baskets, he got knocked on the floor, he got elbowed in the jaw, which, you know, when we were in Darwin, that was a fragrant foul. But he took 2 to the chin, and it's like, look, I'm not here about him crying or complaining. It's about getting back up, making another hit, second efforts for Kai Sotto, multiple efforts on the defensive end or the offensive end, sprinting up and down the floor, which he's getting better each and every day. Sa other news naman ay tungkol pa rin ito kay Kai Sotto na kumpirmado na rin daw na maglalaro sa Gilas Pilipinas ngayong November window. At darating ngayong November 5 dahil magkakaroon din ng break ang NBL para makapaglaro din ang kanilang mga players sa darating na FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sinabi rin daw na darating na rin ang mga B-League players na sila Dwight Ramos, Ray Parks at syempre ang Ravena Brothers dahil magkakaroon ng break din ang kanilang liga kapag may FIBA windows. Sa mga nagtatanong kung bakit ang PBA walang break eh yung ibang liga naman tinitigil yung laro kapag may FIBA windows. Ito na nga dahil magkakaroon din po ng bakasyon ngayon ng PBA dahil simula October 30 hanggang November 4 ay nasa bakasyon sila at walang laro ang PBA niyan. Tingin nyo guys, bakit PBA lang ang natatanging liga na hindi tumitigil kahit may FIBA windows? Makakatulong kaya ang pagsali ni Kai sa Gilas ngayon para mas lalong mag-improve pa siya? Pakicomment lang sa baba kung ano ang masasabi nyo tungkol dito. Salamat sa panonood. Peace!